Hello mga ka-atings! Hi! Ang lulutuin ko ngayon ay Tuna Belly stick. Ito ang belly ko na preskong presko. Ito ang kanyang mga sangkap. Bombay at ahos. Ouster sauce. Lemon juice. Black pepper. Toyo, salt, at saka garlic powder. Okay, ganito ang una natin gawin. Budburan ko muna ito ng asin at paminta. Sige lang. Okay ra. Itong asin, pero i-slice ko ito para kasi hindi kakasya, pahaba kasi yung belly ko, kaya hinati ko ng dalawa.
nang kukunin para luto naman ako ng toast. Ito na siya, guys. Lutuin na natin ang sauce. Basta nakamain na natin yung Bombay at saka kanina may niluto akong Bombay para ilagay natin sa ibabaw. Yung sauce na tinimpla natin kanina. Nagdagdag ako ng atsal para mas lalong sasarap. Sarap masyado. Tuna Belly steak. Ang masarap kung niluluto ngayon. Ang ulam namin. Ito na guys, luto na ito. Pwede ko nang ilagay sa lalagyan. 5, 4, 3, 2, 1. Ito na guys, nilagay ko na sa kanyang lalagyan. Ilagay ko na ang kanyang sauce.
Ayos.